Nahanap na ata namin ang best fried chicken ng Caloocan City. Tara, samahan nyo kami dito sa Morning Breeze Subdivision. Andito nga pala tayo sa Mang Ay Fried Chicken na nag-serve ng juicy at talaga namang babalik-balikan mong fried chicken. Ito nga pala si Sir Alan, ang namamahala ng lugar na ito. Since 2005 pa nga sila nagluluto ng manok, pero noong 2020 lang sila nagkaroon ng pwesto na makakainan. Sobrang dami nga bumibili at tumatangkilik ng kanilang manok, hindi na magbilang kung ilang peraso at kung ilang kilo ang nabebenta nila kada araw. Kung napansin nyo at nagtataka kayo kung bakit ganyan ang kulay ng mantika, ito ay dahil iba ang style ng kanilang pagluluto. Pinakukuluan kasi muna nila ang manok sa kanilang secret marinade bago iprito. Siyempre, sa dami rin na nabili sa kanila, dumadami rin ang kanilang piniprito kada araw. Kaya naman magbabago talaga ang kulay nito pagdating ng hapon. Pero wag po kayong mag-aalala, araw-araw po sila nagpapalit ng mantika. Talaga namang ire-recommend namin ng lugar na ito lalo na kung mahilig kayo sa fried chicken. Dahil sa murang halaga, makakatigil ka na ng manok na mas masarap pa sa mga commercial brands. Ano pang inaantay nyo? Tara na! Kain tayo! Lang kami. Kaya nakakuha kami ng plus.
Jeff, take out. Ganyan po yung iwa namin kasi yung iba minsan, iba yung sabi na nakita. Okay. Sausaw ay ketchup. Lagyan ko.